DWJE 88.1 FM Radios. Total Domination. Jad Dagupan, walay sakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad punuan binlog, Paborito. punuan buking, Paborito. punuan geset, Paborito. kalmay, Paborito. karaan, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, So 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang kasawa. Pangasinan Gulfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Panday Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Good morning! Maabig ya kabosan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Lunes, Mayo 12, 2025. Agaw natin na halalan. Araw po ngayon ng halalan. Okay, butuhan mga kapaborito. Sa itapot natin, akaboto kila. Nakaboto na ho ba kayo? Arame arom imobat asumpala na ni alas 5. Akang iriya lara. Mga kantsaw lara. Nitan ang putang la ag kinaakabuto kanda. Pero arararame arumat kakabangunda. Tan arame arom manre-raiding mat nira. Tan sare arom akapila la natan. Okay na, alright. Tuloy-tuloy po ang ating special coverage dito po sa Radyo Pangasinan. Ang special coverage, Bantay Halalan 2025. Siyak so nakaiba yung agad na ni alas 8. Sa oras na yung mga kakaiba kapaborito. Yalabat at Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bago po tayo magpatuloy mga kapaborito, ay ating munang alamin ang lagay ng ating panahon. Gaano kaya kainit ang panahon natin ngayon? Sing-init ho ba ng politika pa rin? Alamin ho natin sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadjan ng Pag-asa, Dagupan City. Ma'am Helen, good morning! Good morning po sa ating lahat. Frontal system nakakapito sa extreme northern Luzon, easterly naman nakakapito sa labing bahagi ng ating bansa. Yung Batanes at Cagayan, makakaranas ng maulap ng kalangitan na may kalat-kalat na pagulan, pagsilat pagpulog. Ito po dahil sa frontal system o salubungan ng mainit at malamig na hangin. Yung Metro Manila, the rest of the country, makakaranas ng bagyang maulap ng kalangitan na may kalat na rain shower o thunderstorm. Ito po dulot ng easterly. Walang binabantay na low pressure area o bagyo sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility at wala rin gel warning kung kaya ligtas pumalaw ka malilitan sa sakit pandagat. Mula dito sa Pag-asa Dagupan, hindi na bagay kong nagulat. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadjan ng Pag-asa, Dagupan City. Ang putang supanaon kapaborito, kato na bago tayo bumoto, maligo muna para presko. Ne, mambalon tayo dakdak ya pasensya. Tane,
padukay ng padukay supila. Pero sa ibang presinto, okay na alright. Dahil arami arom apuyat ni kuno, katon na anin nira umboto. Manbalon tayo dakdakal na pasensya, manbalon tayo danom. Tan panangan. Taanggap mo at sumaugas, ya habang nakapila po kayo, kumakain. Para sa ganon, maiwasan ho natin yung init ng ulo. Kasi kapag puyat ka, tapos gutom ka pa, amputang ay sigurado kapaborito. Amputang sulom. No walay simbingit ya bigla, syempre, amputang sulo tayo. Iwasan ho natin ang makipag-away, mga kapaborito. Sa araw na ito ng Lunes, holiday. Pero yung iba may pasok pa rin. Sayang kwanda katuno ulob kami gano walay pakurong ng kalabyan. Ay hindi, bawal naman ay ng kalabyan awa. Ay dakal sa totoo dalan ng kalabyan ang tulan oras palbangula dakal ni walad aka standby. Sa bagay, alam ni mga kapaborito eto panahon na araramay abayag yaaga ka panungnungan at makapan-istoyaan mo tira. And syempre, ang usapan po dyan ay tungkol sa mga kandidato. Hindi natin yan maiwasan na pag-usapan, mga kapaborito, dahil hahatol ho tayo lahat ngayon. At syempre, pantay-pantay tayo dyan, mga kapaborito. Lahat boboto, yung mga may karapatang bumoto, yung mga registered voters. And ano saan tayo mananap, iratay ngarangaran tayo. Tapian nagamit tayo, so kanupugan tayo, tapian omboto. And umpisa botohan kanina alas 5 ng umaga at kanina pagpasok ko dyan sa may Sabangan Elementary School, kangiri at irame senior citizen. Panda, asumpal kila, kang ay unahanin nunyo, walalay pintura tuya ay. So, tamuro ba ito? Tamuro. Itong hinto turo. Akaimis ira, ganggano kami. Kasi special kami. O, di ba? Yan ang maganda kasi. Kapag merong special na ibinigay sa inyo na oras at linya sa mga senior citizen, sa mga buntis, sa mga PWDs, ay pinapahalagaan ho kayo ng ating gobyerno at ng ating komunidad. At yan ay gamitin ho natin. O, di po ba, mga kapaborito? And syempre, yung mga kasama din ho natin sa media, may coverage din po kasi kami, mga kapaborito. At ano sa inyo, nobilbilang ang singit kami. Syempre, mang-cover kami mo. Tapian, na itermiray kanupugan Iran balita. Dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, mga kapaborito, ay heto po, ang kabuuan po ng mga butante sa ating buong lalawigan ng Pangasinan. Para sa inyong kaalaman, mga kapaborito, ay 2,156,306 ang registered o kaya regular registered voters. At ang total barangay o kaya total established precincts sa buong Pangasinan naman po ay 14,405. At ang yung group o kaya clustered precincts ay 2,869. Ang mga voting centers ay 1,204. At sa panig po ng ating mga kapulisan, mga kapaborito, ang deployed personnel na magbabantay sa kabuuan itong halalan ay 2,408. At tigdalawa na kapulisan ho natin sa bawat voting centers. Ito yung sa bawat eskwelahan, mga kapaborito. Ayon po sa nakuha nating impormasyon sa PNP Pangasinan Provincial Office. Samantala, ang mga hospitals, health facilities natin sa buong Pangasinan ayon sa Department of Health, Ilocos ay naka-code white alert mula pa po kahapon
Mayo 14 mga kapaborito. Ito ay para magbigay ng serbisyong pangkalusugan kasi sa init ng panahon, yun nga mga kapaborito, at para naka-alert din po sila. And gaya ng sinabi ho natin kanina mga kapaborito, ay kailangan naka-ready ho tayo at nakakondisyon ang ating kalusugan ngayon sa ating gagawing pagboto. Yung mga hindi pa po nakakaboto, amanlante, ibabagamit si kayo, ready tayo, sarili tayo. And ang yung lilingwanan listahan tayo. Awa, tapian, maganggano yung boto. At dapat wala listahan yun. So para rata apilyo yung senador. And so pa, no, kung sakop po kayo sa provincial naman po, sa provincial level, yung pipili ng magiging gobernador, vice governor, board members, and sa bawat bayan, syempre, sa kimot labat su mayor, sa kimot labat su vice mayor, and sa mga municipalities po ay 8 councilors, sa mga cities naman po ay 10 councilors. And syempre, meron din po tayong mga iboboto na isang sa ating sa level po ng Kongreso. Isang congressman po. And sa mga board members, tigda-dalawa po dito sa ating lalawigan ng Pangasinan per district po. Kahapon din mga kapaborito ay nag-umpisa ang liquor ban. Bawal sumanlako, mga lew, lalo lay uninom di tanay, lalo lang nung nanununda kayo. Mga kapaborito, wag mo nating kalimutan yan. May liquor ban hanggang mamayang hating gabi. Nagsimula itong liquor ban mula nung kahapon, alas 12:01 ng madaling araw hanggang May 12 ng hating gabi. Bawal sumanlako seryoso so gobyerno tayo. I-implementa na. Sundin ho natin yan para sa kapakanan naman po nating lahat. Para sa kabilang din po yan para sa pagmiminti na po ng peace and order. 15 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating bantay halalan dito po sa Radyo Pangasinan. Good morning pala sa ating mga nakikinig na bumabiyahe ngayon. Yung chat ni kapaborito Ding Aquino. Sigurado mapandan to dagupan yan, modern jeep. Ay nakikinig daw po dito sa ating istasyon. Magandang morning po sa inyo. And sa lahat po ng nakatutok dito ay maabigyan kapasanad si kayo namin. Pwede po kayong mag-send ng inyong mga pagbati. Okay, kung gusto nyo magpa-shoutout, pwede po sa ating Facebook account ng Radyo Pangasinan. Araramay na ugip ni tanay na bangong kila. Umboto kila. Tapian maganggano, sumamboto. Hanggang alas 7 po ang butuhan mga kapaborito. Reminder lang po, hanggang alas 7. At ayon po sa pahayag ng COMELEC, halimbawa lang po, dumating na po yung oras alas 7 pero marami pa rin po ang nakapila. Ay i-entertain pa rin po yan mga kapaborito hanggang sa matapos. Pero syempre, basta pagdating na alas 7, ika-cut off yun mga kapaborito doon sa mga nakalinya. Oo. Kasi hanggang alas 7 lang po. Maong natan ta inarumanday oras. Nansaman sa oras na butuhan, alas 6 tan agad alas 2 o alas 3 yata yun. Pero ngayon, dahil nga sa dumarami po ang bumobo at gusto nilang gamitin ang kanilang karapatan para bumoto, ay yun, dinugtungan po yung oras at binigyan din po ng special na oras yung ating mga senior citizen
PWDs, yung mga buntis ng 5 to 7. Pero, halimbawa lang, kasi wala man tutupad siya na ni Mamanaya. Paano to? No, aga na kabuti ni alas 7 ay. At senior citizen na, ay nayari kayo ang boto agad alas 7. And sana imbaga yung senior citizen kayo, agkilaan linya. Bagay yung labat di mad sa may kulay presinto ya kulay senior citizen na kanyo. Nayayari. Pero no dakil kayo nakapila na senior citizen, ang pila kininsan siya. Dito presinto ya akabilangan nyo. Kasi alam mo ya porque senior citizen ka, mas wala akaunan senior citizen. Siyempre manalagar ti mata. Alawan sa tay ken, taagda kayo na pansabay-sabay amin. Talagang untan labat. Sumunod ho tayo sa ating sa mga pinatutupad na rules and regulations. And tulong-tulong din ho tayo sa pagmimintina ng peace and order sa bawat presinto mga kapaborito. And hindi lang po dyan sa mga voting centers binabantayan ng kapulisan. Hindi lang po dyan, tuloy-tuloy din po yung kanilang mga regular na pagbabantay at mga programa ng ating gobyerno. Katunsari kapulisan tayo natin at busy. Tapian na ma-maintain po ang peace and order. Yung kampanya po sa illegal na droga ay tuloy-tuloy pa rin po. And syempre ay yung pagbabantay sa mga entry and exit points ng dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Para sa inyong kaalaman mga kapaborito. At kung meron ho tayong mga naoobserbahan, sabi nga ng ating mga kapulisan na hindi kanais-nais at kahina-hinala ang kanilang mga kilos, agad ninyong ipagbigay alam sa otoridad upang sa ganon na ay magkaroon po ng aksyon. Yun po yung bahagi po natin bilang mamamayan po, tulong po natin sa ating mga kapulisan. Dahil kung tutusin, kulang na kulang po yung bilang ng ating kapulisan. Pero kapag nakipagtulungan po tayo sa paglaban sa krimen, syempre, mananatili po yung peace and order sa ating mga lugar. Naobserbahan din ho natin kanina mga kapaborito, ditan irad gilig-gilig na eskwelahan. Wala rin man lalako. Oo. And malaking tulong din po yan doon sa mga hindi pa po nag-almusal. O di mangaliw kayo lako, awa. And naobserbahan din natin, medyo nabawasan yung nagbibigay ng mga balota. Oo, kasi ang alam ko dyan, bawal na mga kapaborito eh. Pero ilan-ilan na lang yung naobserbahan ho natin. And sa karsada tayo natin, kapaborito, ay, bali-bali, aking kanyo. Ang kapit traffic. Tuloy-tuloy. So, pambiyahe tayo. Maliban lang dyan sa mga tapat ng eskwelahan, syempre maraming bumababa dyan. Dyan pupunta yung mga butante. Pero dito sa mga main roads, dito sa lungsod ng Dagupan, ang kapoy traffic kapaborito, agang gano akasabi. Diyan istasyon tayo na ni man. Dati pag ganitong mga oras talaga na umputang le ulum dahil na mata traffic kanda. Pero ngayon, okay na, alright. Good morning po sa mga jeepney drivers po natin, sa mga lahat po ng drivers po natin. Ingat pa rin po tayo sa pagmamaneho. Ag kayo man drive no si kayo at makakaugip. Tano ande ay syempre sa disgrasya. Hindi lang po yung mga nakaino ang nadidisgrasya, maging yung wala sa kondisyon. Okay, kapag may problema kayo lumilipad ang isip. Iwasan ho natin yung mga yon. Kailangan hindi lang po yung sasakyan ang nasa kondisyon, kundi maging ang ating mga sarili. Okay, kung dalararami kakaiba tayo ay. Alas 7:22 na po ang ating oras. At dito pala sa Dagupan City, ang kabuuan po ng mga regular registered voters ay 144,481. At ang voting centers ay 30.
Ang clustered precincts ng Dagupan City ay 163. Good morning po sa mga tagapakinig natin. Diyan po sa may barangay Mangin, Kwanda dyan shout out pa. Ate Amor, kanto. Mandirungal kami dyan. Si kami sa Villamil family, lalo na kay Jocelyn Villamil. Good morning. And syempre, yung mga tagapakinig natin, dyan po sa may Tambak. Good morning at Saray Rayos family. Lalo la, Kindi Erwin Rayos. Shout out daw sa lahat ng mga nagpuyat kagabi. Talagang untahan. Diba? Ay, sos Ginoo. Ang uso ngayon daw na salita, walang barya. Dahil lahat buo ang pera. Kwanto may kalugan ang kunan ni Manad. Kwanto, mairap mo manayaw, no buo ya amin sa kwarta na totoo. Taanggapi barya. Mairap mo lay mansala dyan garita. Kwenta. May garita yung pisalatan mo, no? Antato, no? Walay kwarta nga isalat mo. Ya 1,000, kwento. Mansingil ya tampol. Ito na. Ay, sos Ginoo. Siyempre mo wala mo lay kwarta yun. Di ibayar yung mo la. Tapi makautang kilala mo. Alawan sa atin wala lay kwarta yun. Naliwanan nyo lang may babayaran nyo. Diba? Untan labatan. Give and take labatan. Nanagipit ka. Unutang kami kakasi ka. Nan walay kwartam si mi kakasi la. May inutangan. Ay aliwa pilo. Di ba? Mambayar kayo. Tawala ibayar yun natan. Kwandalante. Good morning din po sa mga tagapakinig po natin. Diyan po sa may dito sa may Mangaldan. Lalo na dito Anulida, Saray Bianan family. Good morning kay Miss Gloria Bianan. Diyan po sa may Barangay Anulid. And shout out kay Ate Sylvia. Tansaray kakaanakan to ko no. Maabigya kabuasan at si kayo namin. Alas 7:25 na po ang ating oras at bago pa po tayo magpatuloy sa ating special coverage, bigyan muna natin ng daan ang ilang pong paalaala. Ang puta-putang Iran Balita. My brother is not a pig. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908.
O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Benalona, Paborito! Lawa, Paborito! Puso Rubio, Paborito, Santo Tomas, Paborito, Season, Paborito! Ordaneta, Paborito, Jadiliasis, Paborito! Kaya, 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, presidency at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Alas 7:29 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating special coverage. Bantay Halalan. Dito po sa Radyo Pangasinan. Sa ating mga karagdagan pa po ng ating mga balita, Pangulong Marcos nanawagan sa publiko na bumoto ng matalino. Heto po mga kapaborito, hinihikayat ni President Bongbong Marcos Jr. ang mamamayan na bumoto ng buong katalinuhan. Dapat gamitin na mabutante ang kanilang katapatan at gampanan ang tungkulin bilang mga mamayan. Sabi ng Presidente na ang pagboto ay isang pagkakataon para marinig ang boses ng bawat isa at maipahayag ang mga pangarap na mahalaga sa lahat at sa bayan. Idinagdag pa ng Presidente na kahit pa magkakaibang paniniwala at opinyon ng bawat mamamayan, hindi dapat pagmulan ng gulo at nakot. Sinabi pa nito na dapat ipaglaban ang kinabukasan sa balota, hindi sa lansangan, hindi sa karahasan. Pinaalalanan din ng Pangulo ang mga botante na piliin ang tapat, may malasakit at may kakayahang magsilbi. Dapat din na igalang ng mga kandidato ang proseso at tapusin ang halalan na may dangal at katahimikan. Dapat din anyang magtulungan upang mapanatili ang isang maayos, mapayapa at makatarungang halalan. Bantay Halalan 2025. Samantala sa ibabaw nating mga balita mga kapaborito, isang pulis po ang nasawi dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Matapos na maputukan po ng baril dyan po sa may Santa Maria, Pangasinan kahapon sa may Sitio Imos, Barangay Samon, Santa Maria. Ayon po sa nakuha nating impormasyon kay Police Lieutenant Marlon Velasquez, ang Deputy Chief of Police ng Santa Maria, na ang biktimang si Police Staff Sergeant Dennis Hali Oria, 33 anyos, PNP member ng Tayog, ay papauwi sa sa kanyang bahay sa nabanggit na lugar sakay ng kanyang motorsiklo. At sa kanyang pagdaan, merong dalawang grupo ang nagpalitan ng putukan ng baril at nadamay po ang ating isang pulis, ang nabanggit na biktima. At nagpapatuloy pa po ang investigasyon tungkol sa incidenting ito. Sa inisyal na investigasyon, ang dalawang grupo ay nagkaroon ng gitgitan sa masikip na daan sa nabanggit na lugar. At dahil dyan daw ay nagputukan na ang magkabilang panig. Maliban sa nabanggit nating biktima na pulis na tinamaan po
ng baril na ito ang naging dahilan ng kamatayan nito ay merong dalawa din pa pong namatay sa insidente. At kasama po ang mga ito sa dalawang grupo. Ayon sa nakuha nating impormasyon kay Police Lieutenant Marlon Velasquez, ang Deputy Chief of Police ng Santa Maria, Pangasinan. May 3 suspect naman po na naaresto. At ito ay nasa kustodiya ng kapulisan at under investigation. Hindi pa po matukoy ayon sa kapulisan kung anong grupo ang maito. Alas 7:33 na po ang ating oras. Samantala, inaasahan naman po na 6 na milyong botante. Okay, 6 na pong 69 milyon na botante ang dadagsa sa mga voting centers sa buong Pilipinas. Ayon sa Commission on Election, may higit na 69 million na Pinoy ang inaasang lalabas ng kanilang tahanan upang bumoto sa midterm elections. Kumpiyansa naman po si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na magsisiboto ang mga ito at magiging mapayapa sa pangkalata na ang halalan. Kabilang sa ihahalal na mga botante ay 12 kandidato sa pagkasenador, isang miyembro ng House of Representatives, isang provincial governor, isang provincial vice governor, isang miyembro ng sangguniang panlalawigan, isang mayor, isang vice mayor, isang miyembro ng sangguniang panlunsod at isang party list group. Pinayuhan naman ng COMELEC ang mga botante na bago magtungo sa mga presinto ay alamin na muna ang kanilang polling centers at precinct sa pamamagitan ng kanilang ilulunsad na precinct finder na maaaring ma-access. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, mas makabubuti na ring magdala ng kodiko kung saan nakasulat ang pangalan ng kanilang mga ibobotong kandidato para sa mas mabilis na pagboto. Tuloy pa rin naman anila ang early voting para sa vulnerable sectors, kabilang na mga buntis, matatanda at persons with disabilities, na ito ay mag-uumpisa sa oras na alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga. Ayon pa sa COMELEC na binigyan ng COMELEC ang mga kandidato at mga supporters nito ng 5 araw para magtanggal ng kanilang mga campaign posters. Kasama umano sa mga dapat tanggalin ay ang mga campaign materials na ipinaskill sa digital platforms. Pantay Hagalan 2025. Siyempre, nusupay ng pagkat si Katuwat sumangikal. Diba? yung kanilang mga campaign materials. Ganon din yung mga ipinost nila sa mga online platforms natin. At 5 days ang ibinigay po ng COMELEC para pagtatanggaling iyon. Alam niyo, saludo tayo sa ating mga sa COMELEC. Kasi nakikita ho natin yung kanilang mga ginagawang pagpapaalala at syempre pagbabantay at yung seryosong magampanan po nila ng yung kanilang tungkulin. Ganon din po sa ating mga kapulisan. Ay saludo po kami sa inyo. Magandang morning po sa inyo. Dahil ang gaano apuyat kayo, ang gaano naksawan kila, agyo ititilak sa pwesto yun, tapi nabantayan iray butante, nabantayan iray totoo. Tana, syempre, bantay sarado kimat at saray masasamang elemento na posibleng manamantala ngayong halalan. Sa mga doctors and nurses po natin, gandang morning din po sa inyo. Salamat din po dahil nandyan din po kayong naka-alert para sa ganon ay magbigay ng serbisyong pangkalusugan, lalo na ngayong panahon na ito dahil sobra po ang init ng panahon natin. Code white alert sila.
Alas 7:37 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo dito sa ating special coverage. Wanda ralay kaiba tayura ay. Sa iba po nating mga balita, marami din pong nakaantabay ngayon kung ano ang resulta ng ating halalan. Samantala, narito naman po si kapaborito Jonathan Ortega upang sa ganon magbigay po ng update po sa ating ginagawang special coverage. Yes, kapaborito Jonathan, good morning! Good morning, kapaborito Amor. At syempre, alam nyo, ngayong umaga, ang pinakahihintay po natin, ngayong araw po, ang May 12 National and Local Elections, kung saan mamimili po tayo ng 12 bagong senador. At syempre, mga party list representatives at mga district representatives, kabilang na rin ang mga provincial officials at mga municipal at city officials. Ngayon nga po, kapaborito Amor, ay papunta tayo sa bayan ng Bautista para antabayanan natin doon ang pagboto ni dating Pangasinan Governor Amado Pogi ISP III at kanyang voting precinct. At bago yan, napunta naman tayo ay bayan ng Kalasyaw, Barangay Bulag. Yes, kapaborito Jonathan, Shopee. Shopee tayo. Kapaborito Jonathan. Hello. Oo. Nasa biyahe tayo. Oo, medyo choppy yung dating. Pero nung umpisa okay. Oo, choppy tayo. Yes. Hello. Okay, go ahead. Sergio. Ayan. Papunta tayo dito sa bayan ng Bautista, Pangasinan, para po magtabayanan ito pong pagboto. Dating Pangasinan Governor Amado Pogi ISP III sa bilang kandidato sa gobernador. Sergio, mansanak kayo. Mansanak. Kung bumabiyay tayo siguro, mas okay kung mag-stop muna ho tayo para sa ganon mas maganda yung dating. Medyo mansanag, pero nung umpisa okay. Sergio. Okay. Sergio. Okay, yan po si kapaborito Jonathan. Balikan ho natin mga kapaborito mamaya. Kasi pabiyahe po siya. Alas 7:41 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating special coverage Bantay Halalan. Sa ating pa pong mga karagdagang balita, mga kapaborito, eto nagbabalik ang ating si kapaborito Jonathan. Sergio, good morning. Good morning, kapaborito Amor. Yes, at, yan, okay. Okay na, alright. Ayan, malinaw na ba tayo sa ating linya ng telepono? Malinaw na malinaw. Ayan, medyo siguro dead spot doon sa lugar na nadaanan po natin kanina, mga kapaborito. At ito nga, papunta po tayo sa may bayan ng Bautista para tabayanan yung pagboto ni dating Pangasinan Governor Amado Pogi ISP III at siya po ay tumatakbo muli bilang gobernador ng lalawigan ng Pangasinan. Pero bago po niyan, tayo ay napadaan sa ilang mga presinto, partikular na po dito sa bayan ng Kalasyaw, dyan sa may Barangay Bulag, isa sa pinakamalaki na barangay dito sa bayan ng Kalasyaw. At nakita natin kanina unang putok, at marami ng putok ng araw, marami ng mga senior citizen ang nagsipuntahan at ngayon namang alas 7:44 na ng umaga, may mga regular voters na at nakita natin doon sa Bulag Elementary School
yung Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV na aktibo namang nagbibigay ng voters assistance sa ating mga kapaborito dito sa Barangay Bunlag. At nakita natin, mahaba-haba na rin ang pila ng mga botante at may mga senior citizen na rin ang nagmamalaki sa atin na sila daw ay nakaboto na at ipinakita nga nila yung kanilang daliri na natintahan ng indelible ink. Samantala niyan, mga kapaborito, kanina mga alas 5 ng umaga, base po doon sa PIA Pangasinan na post, ay nag-cast na rin, bumoto na rin si Lingayen Mayor Leopoldo N. Batawil dyan po sa Lipsong East Elementary School kung saan siya bumuboto at tumatakbo naman siya bilang congressman dito sa ikalawang distrito ng Pangasinan. At nakita natin, alas 5 ng umaga, nandiyan na po si Mayor Batawil at syempre, alam niyo naman, senior citizen na rin si Mayor Paul Batawil sa paborito. Kaya maaga-maaga, nakita natin yung disiplina pa rin sa kanyang sarili. At unang bukas pa lamang ng pintuan, nandun na si Mayor Paul Batawil base doon sa posting ng PIA Pangasinan. At patuloy naman yung pagbabantay ng mga PNP ayon sa PPO, Pangasinan Police Provincial Office. At bagamat may mga insidente ng kriminalidad, mamaya kakapanayamin natin si Provincial Director, Police Colonel Rollifer Capokian, kung ano ba ang naging investigasyon doon sa mga nangyaring barilan dito sa may Santa Maria, kung saan may 3 nasawi at isa dyan ay isang active member ng PNP. Maya-maya lamang kapaboritong Amor, parating naman na tayo sa bayan ng Bautista. Hindi pa natin sigurado kung anong oras boboto si Gov. Pogi dito po sa kanyang voting precinct sa may Bautista Elementary School. Pero ibibigay kagad natin sa inyo ang pinakahuling balita once na natin siya o kaya ay dumating na si Gov. Pogi. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Caraciao, Pangasinan. Para sa Bantay Halalan 2025, Jonathan Ortega. Maraming salamat, kapaborito Jonathan Ortega. Bantay Halalan 2025. Alas 7:45 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating special coverage Bantay Halalan. Sa karagdagan pa po ng ating mga balita, todo bantay ngayon ang libu-libong pwersa ng Armed Forces of the Philippines sa mga hotspots at areas of concern na tinukoy ng COMELEC kaugnay ng gaganaping local at national na halalan sa ating bansa. Kabilang sa mga natukoy na hotspots, areas of immediate concern ay nasa mahigit na 400 lugar na karamihan ay sa BARM, sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, 8 lugar sa Nueva Ecija, 2 sa Pampanga at Bulacan, 1 sa Aurora at Bataan. Gayon din sa Bicol Region na may 13 lugar sa Eastern Visayas, Cagayan Valley at iba pa. Una rito, inihag ng Philippine Army na mahigit na 16,000 na tropa ng militar ang kanilang dinedeploy idineploy sa election duties maliban sa mga libo-libo ring standby at contingency forces na handang magresponde sa mga emergency. Sa kabila nito, inihag naman ng AFP na inaasa nila ang mapayapa at matiwasay na halalan. Bantay Halalan 2025. Good morning po sa mga tagapakinig natin dyan sa may Bunuan area, lalo na po sa mga Kayabyab family. Kay Ate Delilah Kayabyab, good morning po sa inyo. And dyan po sa may Kalamyong, ang Kayabyab family. Lahat ng Kayabyab po, magandang umaga po sa inyo. At ganun din po sa lahat ng nakikinig sa atin, magandang morning. Manalmusal kini bago kayo umboto. Tapyan
ag kayo narasan, mairap, so narasan no umboto, magang ganon umputang, so uno tayo. Yan, ag tayo lilingwanan, mambalon tayo'y danom, tani, ando ko'y lay pila, ne, mapalatupot jaay, sumanchachat, ate amor, ando ko'y lay pila, Del Pilar, Del Pilar Elementary School. Yan, ando ko'y ladya, kwanto na Sunny Arieta. Good morning po sa inyo. And syempre, eto pa po mga kapaborito. Sabi naman po ni Sergio Mejia. Kwanto, kapaborito. Good morning po. Pa-shout out po sa lahat ng mga nagpuyat kagabi. Atan-niratan. Ibalit agad alas 7 ni Labi, so butuhan mga kababorito. Agaylay pa plus na oras kapaborito, katon pa plus ang timot lay ang kilos. Bantayan tayo at irarate ugugaw ang paano ira na patayak-tayak labatay, mas maong pasumpot ang tayura para iwas disgrasya sa mga bata po. Baka nandyan lang ho sila pakalat-kalat, lalo na dyan sa mga tapat ng eskwelahan. Mandukdok irararate papi-papel. Mahirap na po. Baka mamaya maging cause pa po ng disgrasya. Reminder lang po mga kapaborito. Saray malala ko mo tiray aratay iinuman ni ambetel. Iyakin po sana natin na malinis po mga kapaborito. Yung mga ibinebenta ho natin dapat balon luto at maayos po yan na naluto. Kasi magang ganon umbanglas iray kakanon natan ta agaylay putang na panaon tayo. Kaya manalwar tayo. Saray sumisigay tayo manaya. Good morning po sa inyo. At saray dumaralos tayo yung makukuli. Maabigya ka bosan si kayo namin. Salamat po sa kasipagan ninyo. Dahil sa inyong kasipagan sa mga mangingisda at sa mga magsasakaho natin, meron tayong mga nabibiling mga bigas. Meron ho tayong na mga nabibiling isda. Mga gulay, mga kapaborito. Kaya salamat po sa inyo. Sa inyong sipag. At syempre yung mga vendors din ho natin, hindi ho natin sila nakakalimutan. Dahil ang gapura, syempre, ang apoy nasaliw tayo. Tama naglakura, di ba? Oo. Noon tawal kayo kuno, kwanto yan wala nan text sa chat, lalamat, nan chat Anto, ate amor. Noon tawal mo't irakumun, amay agda kukurawan, pati puunan. Kuanan, Arsenia, si ate Arsenia. Good morning po, ate Arsenia. Noon tawal kayo, agyo kukurawan, pati puunan. Sana naman daw, tumawad din naman daw kayo ng tama lang. Total, meron naman pambili ngayon. Diba? Arami arulante, hanggang pupuno'y baryada. Yung mga may pasok naman po bukas, nababiyahin na po agad dahil natapos na agad ang kanilang ginawang pagboto. Ingat ho tayo sa pagbiyahe, mga kapaborito. Ano po? Good morning po kay Brian Pinolyar. Nakikinig daw siya ngayon. Pabiyahe po siya ng Manawag. Good morning sa iyo, Brian Pinolyar. And syempre kay Miss Veronica Janet Lamsen. Diyan po sa may Barangay Mangin. Good morning po sa inyo. Ganon din kay Violeta, ang aking classmate no elementary. Violeta Lamsen.
8 minuto na lamang po bago mag-alas 8 ng umaga. At gaya ng nabanggit o kay report ni Kapaborito Jonathan Ortega kanina, papunta siya ng Bautista upang i-cover ang pagboto ni dating Pangasinan Governor Pogi Espino na ngayon ay tumatakbo bilang gobernador ng Pangasinan. Antabayanan ho natin yan. At syempre, yung iba pa ho nating mga kasama, may kanya-kanyang coverage. Si Kapaborito Ding Aquino, doon naman siya sa may Bugalyon. At sigurado, pabiyahe din po siya. Sa karagdagan pa po ng ating mga balita, mga kapaborito, inilabas ng Commission on Election naman ang listahan ng top 20 voting centers sa buong bansa na may pinakamaraming bilang ng rehistradong botante para sa May 12 national and local elections. Base sa listahang ibinahagi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa mga mamamahayag, nabatid na 18 sa mga nasabing lugar ay matatagpuan sa National Capital Region. Nangunguna rito ang Nagpayong Elementary School sa 2nd District ng Pasig City na merong 47,249 na botante. Sigurado ito mga kapaborito. Todo ang pila. Kasama rin ang Rosauro Almario Elementary School sa Maynila na merong 46,179 voters. Bagong Silang Elementary School sa Caloocan City, 39,765 voters. Sa Commonwealth, mga kapaborito, Commonwealth Elementary School sa Quezon City ay 39,120 at Dr. Alejandro Albert Elementary School sa Maynila na merong 39,038. Kabilang din na ang Tenement Elementary School sa May Taguig City, 38,911. Santa Cruz Elementary School sa Antipolo City, 37,688. Bagong Silang Elementary School sa May Quezon City ay 36,572. Bagumbong Elementary School sa Caloocan City, 35,905. Marami rin na botante sa CAA Elementary School Main sa Las Piñas City, 35,597. Malanday Elementary School sa Marikina City ay 35,259. Epifanio de los Santos Elementary School sa Maynila ay 33,844. Taguig National High School sa Taguig City ay 33,742 at Rizal Elementary School sa Taguig City ay 33,376. Kasama rin ang Kaisanayong Elementary School sa Quezon City, ang Rosa Susano Elementary School sa may Quezon City, Alabang Elementary School sa Muntinlupa City, Guadalupe Elementary School sa Cebu City, Fernando Maria Guerrero Elementary School sa Maynila at Timoteo Paez Integrated School sa Maynila. Yan yung mga top 20 mga kapaborito na mga voting centers na may pinakamaraming botante. Dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, dito sa Dagupan City, ay 30 lang yung voting centers at ang botante po ay registered voters ay 144,481. Kapag dinivide mo yan sa 30 na voting centers, ilan kaya yun? Medyo mahina ako sa math, mga kapaborito. Oo. At dito rin po sa isinare ng Philippine Information Agency dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Ito po yung kabuuan o kaya mga by areas po na bilang na mga botante sa bawat district. And ganun din po yung sa bawat, nasaan na yung kopya natin? Ay nako, kung kailan malapit na tayo matapos, hindi ko naman na mahanap. Eto mga kapaborito. Dito sa atin, sa District 4. Ito po, ang District 4 ay kinabibilangan po ng Dagupan City, Manawag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto. Ang kabuuan po ng
voting centers dito sa 4th District ay 400 ilan ito? Nasaan na yun? Nasaan na yung kopya natin? Ay 423 at ang registered voters ay 350,022. Sa District 4 yan, mga kapaborito, Dagupan, Manawag, Mangaldan, San Fabiana, San Jacinto. Sa 1st District, inuna ko yung 4th District kasi nandito ako sa area na to. Sa 1st District, kinabibilangan po ng Agno, Alamino City, Andabani, Bulinaw, Burgos, Dasol, Infanta, Mabini, Suala ay ang total number ng barangays ay 211. Ang total number establishments of total number of established precincts ay 2,036. Total number of group or clustered precincts ay 417. Ang total number of regular registered voters dyan sa 1st District ay 303,690. Ang total number ng voting centers ay 209. Dito naman po sa 2nd District, kinabibilangan po ng Aguilar, Bautista, Binmalay, Bugalyon, Labrador, Lingayen, mga Taram, Orbistundo. Ang registered, regular registered voters po ay 365,279. Ang total number ng voting centers ay 214. Dito sa may 3rd District na kinabibilangan po ng Bayambang, Kalasyaw, Malasiki, Mapandan, San Carlos City, Santa Barbara. Ang registered regular voters po ay 454,801. Ang voting centers po ay 243. Inuulit naman po natin, ang 4th District po ay mayroong registered voters na 350,022 at ang voting centers ay 117. Ang 5th District naman po na kinabibilangan po ng Alcala, Bautista, Binalona, Lawak, Pusurubio, Santo Tomas, Sison, Ordaneta City at Villasis. Ang registered voters ay, ito yung mga regular, 357,155. Ang voting centers ay 187. At ang pinakauli, ang 6th District na kinabibilangan ng Asinggan, Balungaw, Natividad, Rosales, San Manuel, San Nicolas, San Quintina, Santa Maria, Tayog at Umingan. Ang total regular voters po ay 325,359 at ang voting centers ay 234. Yan po mga kapaborito. Eksakto alas 8 na ng umaga mga kapaborito. Pansamantala magpapaalam ho tayo. Maraming salamat po and magandang morning. Magpapatuloy po ang ating special coverage Bantay Halalan 2025. Nakasama po ninyo sa loob ng 1 oras. Ako po si Amorly Gaspidiga at si kapaborito Jonathan Ortega. Bantay Halalan 2025. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of